Hey guys, it's me, Dale. Tara, samahan niyo ako sa panibagong adventure na pupuntahan natin. Ngayon, nandito kami sa isang lugar na napakaganda at napapalibutan ng bundok, fresh air at sobrang relaxing pa ng view. Dahil gusto ko lang talaga mag-enjoy at mag-relax, naisipan ko mag-nature tripping. Ito nga pala ang Caza Peregrine, dito lang yan sa Pintong Bukawi, San Mateo, Rizal. Ang sarap lang din pakinggan ng hangin, tahimik na paligid, at yung view ng bundok na parang nakakawala ng stress. Meron din silang restaurant na kung gusto nyong mag-food trip habang nagre-relax at nagpapahinga ay pwede kayong umorder dito. Meron silang pang breakfast, merienda, at dinner, kaya hindi kayo magugutom dito. Ito nga pala ang mga in-order namin. At syempre, hindi mawawala ang special champorado nila. O diba, may twist pa bago mo siya makain. At ang maganda dito is napakasarap talaga niya at hindi kayo magsisisi i-order ito. Ang una nga pala naming tinry is yung breakfast meal nila at syempre nag-coffee din kami. At di mawawala ang pang-merienda na pizza. Meron din pala nag-offer sa akin ng human drone shot. Kaya syempre hindi ko na sinayang opportunity. Hanapin niyo lang si Kuyang nag-ice cream. Yeah. Little nigga just beat it, this ice on my neck and this gold on my wrist. The only time when I'm feeling conceited, just pour me an 8 and a liter, then pop me a bean. Only time when I'm feeling defeated, they say forgive and forget. Too bad I ain't a Christian, feel like I'm Santa the way I bring blessings in. At dahil gusto ko ring ma-experience to ng mga parents ko, sinama ko na din sila. O diba? O sige, ayan, parang mga senior, sana hindi sumakit ang tuhod later. Char! At syempre, hindi mawala ang mga pictures para lagi tayong may memories at babalikan. Kaya guys, don't miss the chance na puntahan ang bawat sulok nitong Caza Peregrine. Sobrang ganda talaga niya at hindi kayo magsisisi. So hanggang dito muna guys, don't forget to like, follow, and subscribe para mas marami pang adventures ang ating pagsasamahan. See you on my next vlog. Bye!